Okay, good morning everyone. Welcome to another edition of Trade Insight brought to you by the Stock Market Marksman channel. My name is Mackie and we are here to talk about 5 exciting stocks that you might want to consider trading this week. So let's begin. Okay, first let's take a look at the performance of the Philippine Stock Exchange Index for the last couple of days, right? Come Thursday and Friday, the index started dropping again. So what's the reason behind this drop? Tumaas yung inflation rate sa Pilipinas, umabot na ngayon sa 5%. Aside from that, globally, ongoing pa rin yung trade wars between US and China, and it is escalating pretty much. Nag-impose na naman ng sanctions ang US, nag-impose na naman siya ng additional tariffs sa China, and yung China in retaliation will also impose the same tariffs na binigay ng US. Sa ngayon, it's getting worse. So, tayo as investors, as traders, let's be careful, let's be more cautious with our trades. Okay, so ngayon, let's discuss these 5 stocks na nakikita kong pwede natin i-trade this week. Last Friday, we saw some significant volume. I think na maraming traders ang nag-aabang for this stock to close above 352. I think magkakaroon ng stampede once na mag-close yung price dito sa area na yan. Huwag lang siyang gagawa ng mahabang upper wick tapos magko-close siya sa baba. So, medyo papangit yung drawing ng chart nun. So, ito pa pala, it finally succeeded in closing above the MA 100 line, which is this yellow line right here. So, ang last stand ng mga bears is yung cloud. Pag nabasag nila yon, so clearly, bulls are now in control and we are now in that territory. Second stock, PRMX. Ang analysis ko dito is may mga holders na naiinip. Ang boring no? Hindi siya masyadong volatile sa umaga, parang ilang trades lang. Tapos may mga magbebenta, maiinip kasi may mga magraraling mga stocks. Bebenta sila, lipat sa ibang stock. Tapos bababa yung stock. Tapos pagdating ng hapon, around mga 2:30, sinisimulan ng bilhin ulit ng mga bulls hanggang isasara nila ng mas mataas. Kitang-kita nyo naman dito sa candle, may mga shadows siya. Ibig sabihin, sa umaga, binibenta, naiinip yung mga ibang holders. Tapos ibabalik ng mga jockey sa taas. Okay? So last Friday, naging successful yung mga bulls to close the price at 3.33. Last time na nag-touch siya dun sa price na yon was on May 18 nung bumabagsak siya right here. So ang next resistance natin dito, ang next challenge is kailangan yung basagin yung 3.6 para mapatunayang malakas siya. Okay? And then meron pang MA 100 line nakaabang. So, nandun siya sa around 3.7. Right, next stock, web. Flexed some muscles last Friday. Kung napanood niyo yung video ko last time, few weeks ago, so sabi ko wag muna kayong bibili ng web. Dito yun. I believe dito yun. Yung gumawa ako ng video, parang dito yun sa area na ito. Yan. Sabi ko wag muna kayong bibili ng web. Hayaan nyo muna siyang mag-close above the MA20 line. So, which is this red line. So, hanggat hindi siya nagko-close doon, huwag muna kayong bibili. Kasi ang behavior nitong web, mahilig siyang gumawa ng mga upper wicks. Yan. Yan, upper wick. So, the upper wick. Kumbaga, lakas makapeke. You know? Ito, another upper wick. And upper wick na naman. Diba? Ito, another upper wick. Upper wick. Okay? So, mahilig mameke itong si Web. Pero last Friday, no? Surprisingly, nagpakita siya ng lakas. So, binutas pati yung upper Bollinger Band, binutas din niya.
nag-close siya at 5.421. So it's a clear sign na lumalakas siya, nag-gain siya ng momentum. So this is worth looking at, itong stock na to. No? So ang mga resistance lines mo, yan pala ingat din pala sa mga resistance sa mga yan, mga upper wicks nila. So ito 5.6, ang daming resistance. Yan, yung mga immediate resistances mo. 5.5, 5.6, 5.7. Okay. Okay, so PRMX web. Number 4 na stock, GSMI. So kung mapapansin nyo, hindi pa ganun ka-significant yung volume ng GSMI. Kasi yung mga nakaraang araw, wala mahina yung volume. Tapos last Friday, ang value traded is just a little over 2 million pesos. What interests me with this stock is this one. Yan. So, tingnan nyo yung trend line. Bilugan natin yung mga untog mo. Yan. So, nauntog just siya dyan sa apat na yan. Okay? Pero last Friday, kita nyo, no? Tumawid siya, oh. So, it's worth watching GSMI. So, yung volume niya hindi pa ganun kalaki. Pero tingnan nyo to, bantayan nyo to sa mga susunod araw. Baka nga bukas tirahin to. May kutob ako. Mamaya pala. So, PRMX web, GSMI. Last is DD. I already discussed this one sa FB page ko. But for the sake of our subscribers na hindi nakita yung post ko sa FB, let us discuss. So actually, itong DD na to is wala pang buy signal. So, papakita natin dito kung kailan at saan ka bibili. Okay? So, mapapansin nyo, naging resistance yung MA20, no? For the last 6 trading days. Ayan siya, no? Nire-resist siya. Nag-attempt yung DD na to pierce to MA20 pero hindi niya nasusustain. So, it's a sign that the bears are trying to gain control once again sa DT. On the other hand, yung mga bulls naman are also fighting for supremacy. Yung last 6 trading days, okay, nagstay siya above the EMA 5 line. Diba? Pansin nyo? So, the bulls and the bears are fighting for supremacy. Hindi pa tapos ang laban. Ikaw, hindi ka muna bibili. Diba? Wait for the price to close dito. 25.80. Kung ako, iti-take ko yung trade na to, I will enter pag nag-close siya above 25.80. So, huwag ka agad papasok. Tapos ngayon naman, halimbawa, last Friday o Thursday, bumili ka na, napabili ka ng maaga, ang magiging basehan mo yung EMA 5. Kung mag-close naman siya below that line, below 25, let's say, pagdating ng run-off, 24 something na lang siya, benta na yun. Yun na yung first sign of weakness Kasi ibig sabihin, hindi na na-hold ng mga bulls yung EMA 5 na support. Hindi na nila na-hold yung line. Bumigay na. Okay? So, kung bawa, the following day, lumakas ulit siya, then pasok na lang ulit. Ang mahalaga dito yung hindi ka naiipin. Diba? Kasi pag hinintay mo, kanina may nagtanong sa akin, hintayin ba daw yung EOD bago magbenta? Kung umabot na sa cut loss point mo, benta mo na yun. Bawa, 8% loss ka na. Hihintayin mo pa bang mag-end of day? What if lalong bumagsak, naging 12%? Mas masakit, diba? So yun guys, that's it. Thank you for watching and good luck on your trades this week. If you liked this video, please subscribe to my channel and share with your friends. Meron na akong FB page, Stock Market Marksman. So follow nyo din doon. Magpo-post din ako din ng insights ko. Okay, so good guys. Good night and it's now 12:52 a.m.
Tulog na ako at gigising na ulit ako mamaya. Madaling araw. Alright? Good night. God bless you. Good luck. Peace out.